ng bagay yung ating dalawang breakaway in nangatan sa kaliwa ng GLC. Habon! Jojo! Kapalito! Sinundan ngayon ni Mike Romero. Ayan na, malapit tayo sa finish line. Last 600 to 700 meters to the finish line. Madidikitan pa kaya yung ating dalawang breakaway. Makakadikit pa kaya itong grupo. Umangat ito si Junjong Kapatito. Last 400 to 500 meters to the finish line. Joe Rosales and Justin Suito sumahabol pa rin. Ito na, madidikitan pa. Madidikitan pa yung dalawa. So madidikitan pa nila si Dino Caballero, si Arvin Armendez. Nasa harapan na last 300 meters. So napisa, numiyan. So, MTB open naman tayo. Nako, grabe. Nagkaroon tayo ng bahagyang aksidente kanina. Pero malakas, kaya pa na idol. Basta siklista talagang matapang yan. Hindi yan, hindi papatalo sa kung duguan. Dalawa! Hanggat duguan eh, lumalaban eh kaya nga. So, MTB open naman tayo. Okay, so bago tayo magbakbakan, bago tayo mag-grimatihan. Ayun. Salamat nag-shoutout itong mga sponsor natin sa pangunguna ni Samson Etrata, Ferdinand Etrata, si Ma'am Cathy Etrata Miados, Joel Domenden, Ariel Maranya, Eddie Balanga, Danny Bautista, Danny Salteng, Adrian Abellera, Fred Tualla, Jerwin Camarao, Terso Estacio, Pilimon Camarao, Maximo Gracia, Barangay Captain ng Kapas, Barangay Captain Fulgencio Castada, June July, Buchoy Ligaspe, Cecilia Villara, Joey Cruz, Barangay Officials, Ma'am Peli Tabucol, and the SKA Federation, Barangay Kapas. Siyempre sa ating organizer Jonathan Umipig, Sir Danilo Tabucol, and Darly Tabucol. So ayun, so maraming salamat sa inyong mga sponsor dahil sa inyo ay nagkakaroon ng mga race na ganito. Kaya sumasaludo tayo sa mga organizer and mga nag-sponsor dun sa mga pakarerang ganito. So open MTV to. Magandang balatan to dahil mga tirador yung mga andito. Mga tirador, andito yung gold medalist natin si Arvin Armendez. Uy, puro mga tigasin to ha. Yun. Shoutout kay Ma'am to. Oh, yun. Kaya, kapit lang. Ayun, oh. Grabe naman si Ida. Kumikikig ka agad, ha. Yung mga mahuhusay. J.R. Estrada, Arvin Armendez, Benedict Tangka, si Harley Fernandez. Nako. Sino pa yung mga dito? Nako, Dino Caballero ng Team Morales. Yan. So, sino ba yung mga tigasin dito? Ay, si... Ayun, naka-blue. Ayun yung ating gold medalist ng Batang Pinoy, si Arvin Armendez. Oo. Oy, George Sanchez, andito. Junjong Caballero. Daniel, Andrew Delpin, James Ubaldo, Jeric Balanag. Si Gian, Joshua, Kevin ng Team Morales. And Dino Caballero. Si Mark Joseph Begindin. So magpakilala kayo, Ruben de la Cruz, si Holly, si Jerry Capuan dito, si ano na, nakalimutan ko na, si Wilson Pobile.
Mga tigasin to mga to ha. Yun. Ano yung pangalan mo idol? Regalado mabuti. Oh, si Regalado. Okay. So, banata na. So, unang umangat itong si Idolo. Inangatang kagad ha. So, meron agad tayo nagbe-breakaway. Swerte mo pag nakauna ka sa breakaway. So, tatlo kagad to ha. Si Wilson Torbile ng Team Morales yung nasa harapan. So, ang kanilang speed 50 agad, 50 kilometers per hour. So, lumalayo kagad itong tatlo na to ha. Lumalayo. So, ito yung ating tatlong breakaway. Tatlo na to ha. Si Regalado, Wilson Torbile yung number 45 ay sa likuran. So, hinahatak ngayon ni Ruben de la Cruz tong grupo para makadigyan dito sa ating tatlong breakaway dahil sigurado bakbakan ito. Yung ating grupo sa likuran, humahabol. Ayun na. Oh, mabilis ha. Ruben de la Cruz sa likuran. Ito, yung mga aming grupo natin. Maraming Team Morales. Dito si Gian, si Kevin, si Jeric Capua. Oh, yun na. Si Delpin umangat na sa harapan si Andrew Delpin ha. Yun na. Banatan na. Tantang Quiñones. Umangat sa kaliwa. Sinundan kagad ni Andrew Delpin. Eh, dito lang sa bandang likuran itong si George Sanchez. Nasaan kaya si Arvin Armendez? Nandun na kaya sa harapan? Dito lang sa likod. Ayun si Arvin, yung ate gold medalist ng Batang Pinoy na medyo nagpa-viral sa ngayon ha. Dahil sa napakagandang discarding ginawa niya. Pero ganoon talaga, diskartihan yan. Hindi po pwede puro lakas, kailangan may utak ka. May utak ka. Mautak ka sa karera dahil ang karera hindi naman bawal yun. Mahina lang dumiskarte yung mga kalaban niya. Kung nakikita nila dapat na pinupuli ka, tinirahan nila para napag-iwanan siya, pero nakipagsabayan sila sa kanya eh. So, ganoon talaga. Better rocks next time, eka nga. Okay, so back in action tayo. Sige natin kung meron ng nahabulan. Kung nahabulan na yung ating breakaway. So wala pa rin tayo nakakawala ha. Pero ito James Obaldo sumisikit dito sa kalawa. Ito Arvin Armendez ha. Tumututok-tutok lang muna. Hindi siya pwedeng mag-breakaway ngayon dito dahil malalakas itong mga kalaban dahil baka maubusan ka kapag nag-breakaway ka kagad na pagkahaba-haba. Kagaya yung isang araw sa San Juan, San Manuel, breakaway siya. Pero naipanalo niya ha. Kanan bay, kanan bay, kanan bay, kanan bay, kanan! So, meron tayo pumaparap na grupo. Meron tayo mga grupo dito sa harapan ha. May humihiwalay na oh. Uy, mukhang naubusan tong 7-11 Regalado, mukhang naging 6-11 na si Idolo. So ito yung ating first group. Meron tayong first group na nabubuo dito. Benedict Tangka, Tantan Quiñones, Jeric Capua, Andrew Delpin, si Wilson Torbile. So wala pa yung mga tirador dito. Inangatan ni Benedict Tangka. Umangat si Benedict Tangka sa harapan. Ito na, sumusunod na. Dumidikit na rin yung ating grupo. So napakabilis ng bakbakan dito ha. So meron na tayong breakaway na isa. Benedict Tangka. Puro taga Pangasinan itong ating mga kwan. Puro taga Pangasinan. So kayang speed 49 kilometers per hour. Mauna ka, unahan mo kasi. Unahan mo, yan. So ayan, may mahabol na. Bumahabol na itong ating peloton. Pangunguna ni Gerald Quintino. Nasa likod niya si Dino Caballero. Ang kanilang speed 55. Bumibilis na. Bumibilis na ang bakbakan. Mukhang matutugis na kagad itong si Benedict Tangka. Okay, ito na. Bakbakan na. So medyo nagkakakargahan na itong ating mga riders ha. Uy, sige, sagad-sagad.
Nagkakasagaran na kagad. Habol tayo. Oh, si Tigulo. Dito na mukhang natitigok na tong si Tigulo. 2 laps tayo, more or less 48 kilometers. Road race to na parang may bahagyang criterion. Maraming salamat sa mga nag-sponsor natin sa ibang bansa. Mga kapitbahay natin sa USA, Canada, and Hawaii. Naku po, may umarap ang kotse. Ay! Nabitin tayo! Okay, balatan. Medyo naharang tayo ng konti. Gilid mo naman konti, idol. So dito pa rin tayo sa bayan ng San Manuel, Pangasinan. So una-unahan talagang makatakas dito sa group. Naku, nakatakas na yata si Arvin Armendez, ha. Parang siya na naman yung nasa harapan. Parang si Arvin Armendez na naman yung nasa breakaway natin. So i-double check natin, ha. Alam niyo naman, ang ruta medyo makipot. Pero malalakas ng mga tayo. Umangat sa kaliwa, tatangkin nyo di na di sagad na sagad. Tigang-tiga kagad, ha. Sinundang kagad ni Jeric Baranaga na di ilan sa harapan. Ito na si Jersa na sumundo si Jersa. Sinundan ni Debrek na. Ay, diin na di sagad na sagad na si Jerry Sarada, ha. So meron tayong grupo dito sa harapan. Ito. So meron tayong nabubo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 riders. Number 21 Benedict Tangka, Tantan Quiñones, Eric Balanag yata yung isa, Andrew Dolphin. So umihiwalay na to. Nakadikit tong si JR Estrada at saka tong si Dave Regla. So nakakalayo agad sila dun sa ating peloton. 2, 4, 6, 8 7 riders itong umahabol doon sa ating breakaway. Meron tayong breakaway, parang dalawa, eh. Meron tayong breakaway, parang two-man breakaway yung nasa harapan. Tingin ko si Arvin Armendez na naman yun. Ay! So wala natin yung breakaway. Ayun! Diba? Si George Sanchez and Gerald Quintino, itong two-man breakaway. So nakakalayo sila ng mga 150 meters doon sa ating peloton o second group. So nasa bandang likuran pa si Arvin Armendez. Mukhang nakikiramdam pa lang doon, ha. So number 68, itong si Gerald Quintino and George Sanchez. Okay, ayun na. So ayun na, bumabanat na. Ito na, bumanat na itong ating peloton. Medyo kumakarga na, hinahatak na nakakulay pula. Sumasagad na, nasa likod niya itong si JR Estrada. Didikitin na nila ito ang ating two-man breakaway. Madidikitan na nila ito, dalawang breakaway natin. So kumakarga ito grupo. Andrew Delphin nandito lang din sa may likod. Medyo maganda yung banatan sa likuran, no? Nagkakatansyahan sila dito. Ayan, umangat sa kanan Tim Morales. Ay, Justin Suitos pala yun, ha. And JR Estrada. Ganyan mula, yan, ganyan. So yun tayo sa harapan. Itong dalawang breakaway, ha. Ditikita na sila ng grupo, eh. Ay, ito yan, dalumba. Yun, banatan na. Ayan, ito pababaan mo. So dito lang pala sa likod si Arvin Armendez. Kulang sa Marcel, ah.
Woo! Walang masa sa harap! Grupo ha. Wala tayo breakaway. Uy, Jerica po, ano nangyayari? Wata dito lang sa likuran. Bali, tulak sa man ito. Mahaba-haba ito ating bakbakan dito. Mahaba-haba ang ating bakbakan. Tumapaharap na itong si Jerica po. Uy! Ay, sa harapan. Parang Metis, andito lang. Benedicta ka, mukhang nagkakaubusan din talaga ha. O nagkakabantayan sila. Nagkakabantayan itong mga big guns. So ito kumakawala tayong grupo sa harap. Ito kumakawalang grupo. So ito, merong grupo dito sa harapan. Umiwalay, 2, 4, 6, 8, 9 riders. Breakaway. Gerald Quintino, George Sanchez, Dino Caballero, J.R. Estrada, Andrew Delpin, Junjun Cabadido. Sino pa isa na yan? Si Kevin. So may umahabol pa sa likod. May umahabol pa sa likod. Ito may dumitikit si Mark Joseph Pegindin, si Justin Sweetos, si James Ubaldo. So lumalayo na sila ha. So napakaganda ng labanan ng mga to. Talagang hindi makawala dahil napakarami ng mga nag-aabol sa likod. Ito, may dumikit pa. Dumikit pa tong si Tantan Quinones. Ayun na, dumikit na yung grupo. Grabe. Grabe ang banatan. Grabe ang bakbakan. Puro Pangasinan riders to ha. So paano kang makakatakas dito? Napakahirap tumakas dito ha. So inabutan yung ating breakaway. Inabutan yung ating mga 9-man breakaway. Inabutan na isang pulutong na ng mga siklista. Yan, umaangat na naman to sino? Si Justin Sweetos. Uy, magsosolo yata sa breakaway itong si Justin Sweetos ha. So ito na uli, umahabol. J.R. Estrada, Gerald Quintino, dabang-daba. Mahirap tumakas. Yan. Okay? Sige, so ating grupo natin. Buo pa rin ha. So may tatlo umaabante. Pero ito hinahabol ni Ruben, Junjun Cabadido, yung naka-ores, Dino Caballero, isang Tim Morales. Didikitan nila yung kota. Umangat na rin itong isa, dapang-dapa si Jolo Sales yata yun, tsaka Dino Caballero. And Jack Meriales, Andrew Delpin, humahabol. Ito na may nanggigilid dito, Dave Wegas, nakikipagsabayan sa mga mas matanda sa kanya. Justin Sweetos. Itong si Wilson, andito, Tiguloy, yun, Diyos ko po ka-indo. Hindi ko pa nakita tumitira itong si Arvin Armendez, ayun, yung number 004 na nakago for gold. Hindi pa nakikipagsabayan. Walang gustong patakasin talaga. Pag nag-band sprint ito, Diyos ko po ka-indo. Sa unahan tayo dapat. Ang tanong dito, kung may makaka-breakaway ba dito? Magbibigayan ba itong mga to? Singa sa kaliwa, may suminga sa kanan. So may umaangat, Tim Morales. Pero inabutan pa rin ang grupo. Para lang tayong radio commentator. This is Mobile Unit number 1, Team Kapadjak, and Mobile Unit number 2, si Team Kajoni. Ay, napakasayang mag race vlog ha. Mag-vlog ng mga karera. Marami kang nakikilala. Okay, so bakit action tayo? Teka na. Medyo naglaylo ang bagay itong grupo natin. Walang gustong tumira pero may tumira. Number 281. Sumasagad na. Sumasagad sa kaliwa. Nagbabantang tumakas sa ating grupo pero napakahirap tumakas. Isa tayong kuna. Isang pulutong pa rin ng mga siklista. Okay.
Uy, may nakatakas tayo. Isang GLC Morales and si Jolo Salis yun, tsaka si Dino Caballero ha. Ito yung ating grupo, napakalaki ng ating grupo. Okay. Uy. So itong number 21, sawang-sawa na sa takas pero hindi makatakas. Sige mo si Arvin Armendez. Hindi tumitira, andito lang sa likuran. Naka-reserve yung kanyang lakas, nakabantay sa kanya itong si James Obaldo and Jerry Capua. Mukhang nagkakabantayan to ha. Pero hindi natin alam kung sino yung mga magkakakorpo dito. Nauso naman na kasi mga korpohan. Uy. Pero may breakaway tayo. 3 o 4 yata yun. Nagkakatirado. Umangat na si Junjong Kaba dito sa kanan. Kembot sa kaliwa, kembot sa kanan. Wala bang balak? Breakaway! Uy! Si Dolo, mukhang tinikigang kami ha. Masarap ha. Dati medyo sarapan, nagkakabanatan yun. Nagkakabanatan dito sa harap. Tinutugis nila yung ating breakaway. Patay yan. So meron tayo nabubong breakaway. Napaka kalaban mo rito, hangin ha. Napakahirap kalaban ng hangin. So may kalaban pa tayong mabaho. Nagpangsita dyan ako. So breakaway tayo. Meron tayo nabuong 3 breakaway. GLC and Team Morales itong isa. Saka naka-draw up and roll. So lumalamang nga sila ng mga 200 meters ha. Doon sa ating grupo. So tuluyan na kayang makakalayo itong 3 na to. Parang si Jolo Salis itong naka-white na to eh. Humahabol at dumidikit dito sa 3 breakaway. So dalawang magiging Team Morales. Si Jolo Salis yung isa and si John Ray ng GLC, naka-GLC. Kuha na mo. Ay na. Okay, ito yung grupo natin. Umahabol si Mark Joseph Pegintin. Ay na. So ito na yung grupo. Napakarami. Grabe, nag-ahabol, Jerry Estrada. Uy, bumabalat na itong si Arvin Armendez ha. Uy, ano nangyari kay Idolo? Mukhang sumalagpat sa kolong-kolong. Nakipagbulo sa kolong-kolong. Uy, naiwan tong dalawang Morales ha. Nag-usap pa sila, mukhang korpuhan daw sila. Uy, Francis Tigro nakikipagsabayan pa rin dito sa harapan. Tignan natin kung pumapaharap na ba si Arvin Armendez sa harapan. Deboegran dito rin. Ubos talaga dito ha. Uy, sumisinga na itong si Benedict Tangka. Andito lang sa likuran. Tantan Quinones, mukhang ayaw nilang mag-abol. Debrega, umangat sa kaliwa. Inobartikan pa kami. So lumalayo at lumalapit yung ito lang si Arvin Armendez. Nasa likod dyan si Junjong Kaba dito, umaangat sa kaliwa itong si Jerry Capua. Ayun na, sumunod siya, nagkatugisan na yan, sakit ito. Pati daw humihiwalay, huwabo. Munod na ito si Arvin ay si Jerry Capua, nakikipagbaka dito kay Arvin Armendez. Inangatan na rin ni Arvin Armendez. Ayan na, sakit na si Arvin Armendez. Sumunod na Harley, Adrian. Ayan, Gerard Quintino, didikitin na nila ito natin. 4 o 3 breakaway ito na Arvin Armendez ang umahatak dito sa grupo na to. 5 ito, mukhang hindi makasabay itong si Jerry Capua. Mukhang nagpapakitang gilas na talaga itong si Arvin Armendez. Pinanindigan niya yung kanyang pagiging gold medalist ng Batang Pinoy. Batang bata pa yun ha, 16 years old.
Uy, mukhang naubusan itong si Jerry Capua. O ito, didikitin na nila ha. Didikit na itong apat doon sa tatlong breakaway na yun. Pangunguna ni Dino Caballero, si John Wayne. Ay, apat pala yun. Dahil nakadikit nga pala si Justin Suitos ng Team Morales. So magiging 8. Magiging 8 itong ating breakaway pag nakadikit itong apat na to. Dahil malapit na, didikitin na nila. Uy, Harley, mukhang nauubusan si Harley. Hindi makadikit. So napakaraming tao dito ha. Napakaraming tao dito ang nanonood dito sa Barangay Capas, Villaronan, Pangasinan. So final lap. So dumikit na. Dumikit na yung ating apat na naghahabol doon sa apat na breakaway. So medyo malayo pa yun ang kanilang agwat doon sa Ventraleton. So Harley, Dino Caballero, yung naka-wound, hindi ko kilala yung naka-wounds. Si Arvin Armendez, andito na. Kanina nasa likuran lang to. Pero ngayon, andito na agad sa breakaway. Mukhang nakapag-reserva to, hindi bumanat ng bumanat. Ngayon lang babanat siya pagdating sa Rimatihan. So napakaganda ng labanan, basta talaga MTB ang bakbakan, napakaganda. Kapanapanabik. Mukhang naubusan tong si John Ray. So medyo lumalapit yung grupo sa likod ha, medyo lumalapit, 50-60 meters. Oh, shout out, shout out. Ayun, ang daming nanonood dito ha. Hey guys. Yun. Shout out doon kay Aidan James Mendoza. Naman sila. Lumayo na naman doon sa ating main Ventraleton. Advance tayo. O, advance tayo ha. Okay, ito tantansin nyo sa ito yung ating grupo. Uy, Gerald Bawonan ha. So dumami. Uy. Okay, kasunod ulit tayo. Ito yung ating peloton. So marami pa rin tayong big guns dito ha. Marami pa rin tayong big guns. Big guns din tong si Tigulo eh. Okay, ayun na, ayun na. Ito walang tumatakas dito ha. Andrew Delpin, nandito na. Tantan Quiñones. Si Selwyn Muhammad. Jerry Capua, kinain ng grupo. And hindi siya nakadikit ha. Hindi siya nakadikit dun sa mga breakaway. Naubusan. Kinapos. Okay, so advance sa harap. James Ubaldo, Benedict Tangkan dito. And George Sanchez. Lian ng Kevin ng Monte Morales. So meron tayong humihiwalay na grupo. Second group. So meron tayo nabubuong second group. Ruben de la Cruz, Gerald Bawanan. So malayo na yung grupo ha. Malayo na yung ating breakaway. Makakadikit pa kaya ito? O makakakain sila ng peloton. Okay. So napakalayo na ng agwat ng ating 8-man breakaway dun sa main peloton. Mga kuwan na, 500 meters na ha. So nagkakabantayan niya tayo itong si Justin Suites at saka itong si Arvin Armendez ha. Mukhang nagkakaproblema kaya yung bike ni Arvin Armendez. Dahil parang bilog na bilog ha. Pero ang bilis oh, tugisan itong dalawa ha. Uy! Umangat sa kanan si Arvin. Sinundan agad ni Justin Suites. Kaya na tuloy-tuloy kaya ito magbe-breakaway. Grabe ha. Sanay na sanay pagdating sa bakbakan itong mga taba sa MTB sigurado. Anli banat. Anli takas. Anli bakbakan ito. Grabe. Sa totoo lang, masaya tayo pag nakakapag-vlog tayo ng mga karerang ganito. Hey! Okay, tingnan kung magpapakalasan itong 8 na to.
Magpapakalasan kaya o sabay ang batihan ang mangyayari mamaya. Uy, sumiga si Brown. John Ray ang nagdadala ng trangko. Nakasunod Arvin Arbenez, Dino Caballero, Justin Suitos, Harley, Cholo and Junjong Caballero. Mukhang hindi palaspag si Junjong Caballero. Nakangiti pa kahit bungal. Kailangan sa pagkakakomento hindi ka mainit. Dapat medyo nakakatawa. Huwag ka lang mananakit. Parang lumalapit yung ating grupo ha. So buo pa rin. Kaya natin yung grupo rito. Parang lumalapit yung grupo eh. Ang ating mga grupong naghahabol, JR Estrada, Mark Joseph Regindin. Ito pa. Malapit lang ha. Malapit lang yung mga naghahabol. Okay, basta tayo. Ang lamang ha. So medyo malapit-lapit lang. Medyo mabaho nga lang yung aming sinusundan. Pero kahit mabaho ha, tumututok pa rin ha. 0.5 pag malapit. Okay, Debregla, talagang matatapos si Debregla to ha. So ito na lang yung natira sa mga pinakamatitibay, pinakamaangas, pinakamalakas na MTB Warriors dito sa Pangasinan ay sa Kapas Cycling Race ng bayan ng Dinalonan, Pangasinan. Sa mahabang linya itong second group natin. Hindi natin alam kung maghahabol pa ba itong mga to o kumukontrol na lang. Dito lang si, wala yung na, live na rin, Malandra. Yun, pasensya na, hindi namin nakita. Lumilikot yung camera namin ha. Jeric Baranay, bumangat. Gerard Quintino, andito lang pangising-isi. Bakit parang humila si James Ubaldo ngayon? Andito lang sa likuran o may kasama na sa dun sa harapan. Tignan natin kung makakadikit pa to, more or less, mga ako na lang to. 10 kilometers. Why? So walang nagbabalak ah. Oy. Ano ba nangyayari sa inyo? Ba't kayo nagsisigawan? Pati kami, nagugulat. Ba't sumisigaw? Para kami. Gerald Bawanan, mga si Tantan Quiñones, sinundutan ka agad ng Tim Morales. Mukhang may bumigay na yata dun sa ba? Nagbabakbakan na itong grupo natin. Gerald Bawanan. Nako, ito mga idolo, si Spider-Man, mukhang tinutugis ng mga riders. Si Spider-Man ang nakikita ko sa harapan. Mukhang nawawalan ng sapot itong si Spider-Man. So bakit action tayo dito sa mga tunay na mga warriors? Mukhang wala nang magbalak maghabol to sa breakaway. So George Sanchez, yan, umangat doon, sumagat kinagat ang labi. So ito, meron tayong umiiwalay na grupo. Sarap. Sa Tim Morales, mukhang si Gian, si Kevin o si Joshua to. May kumikig naman sa kanan. May kumikig sa kanan itong si Gerald Bawanan. Si Gerald Bawanan humihiwalay sa grupo. Maaabutan niya kaya yung ating Ekman breakaway. So doon tayo sa breakaway.
So buo pa rin itong ating 8-man breakaway. Jolo Sales ang nasa likuran. Umiinom ng gasolina itong si Justin Suitos. Nasa harap Junjong Gaba dito. Nasa bandang gitna si Arvin Armendez. So lumayo na naman yung kanilang agwat doon sa main tail ito. More or less mga 300 meters na naman ang kanilang kalamangan. Hindi nagpapakalasan tong mga to ha. Mukhang magsasabayang matihan to. Arli! Ano yung tubig? Sa likod! Sa likod! Sige na yun. Kamuntikan na kaming tuwalon. Konting-konti na lang. Wala laglag na kami sa kanal. Na! May umangat na si Arvin Armendez. Sino nang kagad ni Justin Suitos? May nagbabaw na ito kating mga others. Di na sa gano'n na 55 kilometers per hour. Armendez na yung pumaharap. Medyo nakakagawa na sila mga 10-15 meters dito sa grupo. So kanya-kanyang habol ito. More or less mga 1.5 kilometers na tayo ito. Napinis tayo mukhang nauubusan na itong si Harley. Umahabol pa rin itong si Jolo Sales. Ubusan na to. Ubusan na. Tingnan natin kung mauubusan si Arvin Armendez na nasa harapan. Siya nagbabandang tumakas dito sa grupo. Nakasunod sa kaya Dino Caballero, si Mike Romero, John Way, Junjong Gaba dito, and Justin Suitos. So naiwan na si Harley Fernandez. Hindi nakasabay sa banatan. Naiwan sa langkungan. So ito dalawa yung bumabarap, si Arvin Armendez. So makakadikit pa kaya itong grupo. Mga tatong si Junjong Gaba dito, inakatan sa kanan. Maididikit pa kaya nila ito. Welcome to tayo sa Barangay Capas, Pinalo ng Pangasinan. Uy, walang nag-aabol dun sa dalawa. Walang gustong dikitan yung ating dalawang breakaway. Lumalayo sila 80 meters dito sa grupong ito. Mukhang hindi nila habulin yun ha. Naku, naiwan na si Harley talaga. Dahil hindi aangat itong si Justin Suitos dahil kasama niya si Dino Caballero sa harapan. Ako, Junjong Gaba dito ang naiwan dito, tsaka itong si Jolo Sales. So korpuan kasi ang labanan dito korpuan. Kasakasama nga, magkakasama. So lumayo na ng bagya yung ating dalawang breakaway. Inangatan sa kaliwa ng GLC. Habol! Junjong Gaba dito! Sinundan ngayon ni Mike Romero. Ayan na, malapit tayo sa finish line. Last 600 to 700 meters so the finish line. Madidikitan pa kaya yung ating dalawang breakaway. Makakadikit pa kaya itong grupo. Mga tato si Junjong Gaba dito. Last 400 to 500 meters so the finish line. Jolo Sales and Justin Suitos sumahabol pa rin. Ito na, madidikitan pa yung dalawa. So madidikitan pa nila si Dino Caballero, si Arvin Armendez. Nasa harapan na, last 300 meters so the finish line. Humahabol pa rin Junjong Gaba dito. Mga tato si Justin Suitos. Nakatanda rin ni Mike Romero. So naiwan na itong si Johnny. Ito na, last 300 meters to the finish line. Ayun na, umakanta si Arvin Armendez. Dino Caballero, umakanta rin. Ayan, sa ganda ito si Dino Caballero. Umakanta na itong si Junjong Gaba dito. Naubos itong si Armendez. Mga sa kaliwa, Jolo Sales. Dino Caballero, Jolo Sales. Junjong Gaba dito kinabos. Dino Caballero, Jolo Sales. Dino Caballero ang ating umangat sa finish line. Bang! Dino rin pang kalaban. Ayun sa likuran, Kabadino second fifth, Arvin Armendez fifth. Itong si Suitos, pang-6, pang-7, Mike Romero and John Way. Na tabi! Sarada. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan